This will be my first video, and I actually have a challenge to myself. Mag-post ko sa video for 30 days, 5 to 10 minutes, and just record myself and talk about any topic, like, because I really wanted to share my life with you guys. My name is John, and people call me Ang. My friends call me Ang, and I am a web developer as well as a graphic designer, and maybe I actually been working over 10 years, and a freelancer, and been over a lot of clients in the world. So yeah, we talk about myself, as if I'm not working, I'm actually love to go to the gym. As you can see, been in the gym for 10 years, and I've been competing at physique last 2018, and looking forward on doing it again next year. Actually, this year, naman ko ito balak mo update, pero i-publish mo ko sa akong client sa Australia. So, makawala na dayon. And yeah, this would be a 30 days challenge. Kaya isa ka rason is maulong ko mo atubang kamera good. So, as challenge akong kaugalingon, gusto na ako i-overcome. So, for a day, 5 minutes, siguro it will improve my fear. So sa ako mga karon is gusto ko bitaw ko nga everyday kanang at least na improvement ang akong fear sa myself. So yeah, I've been doing it for like a couple of years, like na ako'y full kanang di ko kamataog sa buntag. So magutong challenge na 30 days nga at least ika-conquer na ko kana nga fear, kana nga challenge. Yeah, and at the moment, i-share naman ako gamay ako ang life. At the moment, I'm in the Philippines now. Maato ko sa Storya. Kung dipindi ko sa client, kailangan ko dito. So, a few weeks na po ko, a month, magstay dito, and then may napag sa Pilipinas sila yun. Lahir amang good kong kanang kuwigi mong pamilya. And layo na dito kung compare na ka dito sa gawas. Believe ko sa uban Pilipino bitaw nga mag-work as a OFW, nakaya nila kanang malayo sa pamilya, then sacrifice para lang na ay makatag sa pamilya ang financial support. Kaya kung sa akong experience mong good na ako dito, actually kanang 2 weeks na ako dito, murag kanang na one time nga ning hilak ko ko sa pamilya, sa simbahan, yung mga barkada sa gym, kanang friends nimo, labi na sa mong loved ones, medyanin nang layo rigid kayo kung kuwig mo pamilya ba. So that's why kana bitang kanang ayaw i-baylo ang imong kanang magnaman uban good mind sa Pinoy nga sumuad to abroad para mag-work. Then hindi kay ako na experience nga di ba nilalim dahil kay sa Australia manggol labi na sa Sydney kanang trabaho jud wala joy kanang night time nga maglaglag pero layo mo gud ng pamilya gud mo mga loved ones. So uli ko diri layo rin kayo. Actually, na po client ko sa New Zealand. So, kaya mabiyaan-biyaan ko naman ako dito good. Kanang murag ang time pa na ako dito. So, kung isa ka client, hindi na ako mahatag bitaw. So, it's way better if na ako sa Pinas mo. And on my workout sa gym, I've been out for 1 week kay murag hindi mo ko okay lately. But mo gilan na kulay na kung lawas ba. So it's November 1 karon.
wala ko lakaw. Actually, Christian po ko. Evangelical Church of Christ. So Halloween karon, so wala ko miga celebrate po dan or magladlaag na day. So yeah, nalimit na ako sa balay working. Siguro niya gonna watch movie with my family and study. I actually do self-learn ko every day. Should take like 20-30 minutes. Ito ko kay layo rin kung continue learning ito ka, continue mo ang knowledge wala dito ga pundo, and looking forward ko o kanang mo try ko kanang bitong critical thinking for 10 years. Hindi na kay ko tuon ikajud kung mag-imong brain magod kalihok for me na mag-memorize ka kanang nakakay kanang strategy buhaton. Actually last week sulat og script kanang nalig mo ba kanang video like kay scripted. So yeah, I mean for 1 hour sige ko nahunaon sa paibutang gadget GPT ko, then kaya lang sugid mo ngani since ano bitong feeling na nagtuon. So mo to akong nakuha sa kaugalingon na if ka no magdahin kong oras 1 hour a day magtuon. Actually gabasa man ko for 10 years libro. Lahat mo gunang magtuon ka gud lahat kay nang kanang mag-strategy ka sa mong plano. Mo pala uso na pag-conquer ka. Gusto ko mag-study, gusto ko plano. So yeah, sa kining channel is tikpiti ko gamay kanang sa my experience in how I got successful as a freelancer, how I overcome Christian zona. Mo share po ko sa akong experience about the church, about the Word of God. Mo share po ko fitness, how to be healthy, how to get your body, build muscle, get your body have a good body. And also piti po akong natunan sa libro. I actually started reading a few years ago and started to now. So yeah, I can share it with you guys in Bisaya version. Kaya alam ko na Bisaya. Yeah. Thank you for watching, guys. See you in the second day tomorrow.